Hello, sir. Sir Rude. Good evening. Good evening, sir. Thumbs up. Good evening. Salamat sa thumbs up. Para wala tayong viewers. Thank you, sir. Nag-mute ako. May nanonood dito ng ano. May nanonood dito palabas. Kaya naka-mute ako. Ano, may nanonood. Dito ako sa lamesa na katatapos ko lang kumain. May nanonood dito. Ayan o, doon sa labas. So, naririnig. Hanggang dito sa loob. Kaya nag-mute ako kasi baka kasi PR. Kasi PR ba ako pag ganyan? Na may nagpapalabas? Kasi PR ba? Ganyan. Papalabas sila pelikula. May nagpapaano. Wala naman siya music. Nanonood lang. Walang music, nanonood sa kapitbahay. Kaya, nakamute nga ako. Baka ano. Yung live mo? Ah, si PR yung live mo? Ano? Bakit? May music kasi. Ay, dapat inano mo. Sayang. Sayang ang live. Ako nga ewan ko. Naka-live may ano kasi may nanonood dun sa labas oh. Sa harapan tapos yung volume syempre naririnig. Hindi ko alam kung okay lang yan. Kung may CPR o wala. Pero wala naman yan ano. Wala naman tugtog. Ano lang sila. May nagpapalabas yan. Hindi ko lang alam kung pwede. Kung may CPR. Kung pwede ang ganyan. Sayang naman kahapon yung ano mo. Yan, tapos na ako kumain. Dito na ako sa lamesa. May nanonood ng pelikula. Na-mute ko na kanina. Ito muna tambay host. Ah, na-mute mo na? Paano ba mag-mute? Paano ba mag-mute pag pag live? Hindi ko alam ang ganyan. Sige, yan ang itambay mo. Okay, sige. No problem. Yan, wait lang.
ano na to ni? Sarahin na. Okay. Doon mo sa Chrome hanapin. Sa Chrome. Tapos doon, nami-mute ba yun? Di pa kasi ako di ko pa naman na-try yan kasi di pa naman ako na CPR. Di pa ako na CPR kaya di ko pa na-try. Sana hindi ma-CPR. Ayoko na masi-CPR. Ayoko pa mag-edit-edit. Yung kahapon, di ba yung pag-live mo? Yung sinasabi ko na hindi ko mapindot ang link. Di ko alam, di ko talaga siya mapindot. Ewan ko, parang, kasi dati si Whitey hindi ganun yung itsura ng Whitey ko. Parang na-update na siya, kasi in-update ko yung Whitey, nagbago. Iba na yung itsura. So, pag nakapunta ako sa live, 'di ba, napasok ako sa live mo pag una pa lang, 'di ba, sa notification. Andun ko pinipindot. So, okay naman, nakaka-click ako ng link. Naklik-click ko ang link. Tapos, paglabas ko, syempre, babalik ako sa'yo. 'Di ba, hinahanap ko yung video mo sa history. 'Di ba, doon makikita sa history. Doon ko klinik-click. Tapos, ayun, papasok na ako sa live mo. Tapos, wala na. Pag nag-iiba na yung niya. Tapos, iba na naman yung itsura. Tapos, hindi ko na siya mapindot yung link. Hindi ko alam. Same na yung dalawang CP ko, same. Itong naka-live ngayon, tapos itong isang CP ko, same na din. Maganda siya pagpahalang. Halimbawa, pag yung naka-live ipahalang, na napipindot. Pero pag nakatayo, hindi siya napipindot. Dalawang live ko na CPR, nagbago din ang YT ko pagkatapos ng live kahapon. 'Di ba? Matic update kasi siya. Ang YT ay nag-a-update, so nagbabago ang iyong YT. Iba na kasi yung YT ngayon nag-update. I-update mo lang. Nagbago kasi si YT ngayon, nag-update siya. Kasi akin kasi updated na siya. So yung bago na. Nag-iba na yung cell, 'di ba? Hindi na katulad dati. Hinahanap ko nga minsan yung yung mga history. Sa clear history, nag-iba na siya. Nagbago. Kaya yun, pag pumunta ka sa live, tas yung patayo yung live katulad dito sa akin. Nakapatayo, iba. Hindi mo mapipindot yung link. Walang problema sa ko, 'di ba kahapon sabi mo may problema yung YT ko kasi hindi ako walang problema sa YT ko. Walang problema. Talagang yun na talaga yung bagong ngayon update ni Lolo. Yun. Hindi lang naman ako, pati yung kilala ko ganun din siya, yung kanya din ganun din, pati daw siya hindi daw mapindot yung link. Sabi ko, nag-iba tong nag-iba ang update ni Lolo. Di na makapindot ng link, baka nag-aano na yun si Lolo ngayon, baka in-update niya kasi syempre diba mahilig tayo magbaba ng mga link. Ganun siguro yun. Diba? Nag-iiba na, halimbawa ito. Ito, ganyan siya. Ayan, iba na, andito na sa baba yung pangalan natin, di ba yung andito na you. Andito na siya, nag-iiba na siya. Halimbawa may naka-live, wala kasi naka-live dito. Sino ba yung naka-live dito? Wait lang. Walang naka-live dito. Wait lang, maghanap tayo ng naka-live ha. Walang naka-live. Sino ba yung naka-live dito? Iyan. Eto. Try natin to si Ma'am Kulani. Ewan ko kung ganyan na sa'yo, diba? Sabi ko nga sa'yo nag-update siya.
Sabi ko nga sa'yo, nag-update. Update yan. Ito may naka-live. O, halimbawa ito may naka-live. Ayan, naka-live. Naka-live yan. Ganyan natin. Naka-live. Ayan. Yung ano niya, hindi siya patay. Yung nakaganyan lang. Ito, pwede ko ito, maklik-click ko yung link. Yan, hanap tayo ng link. Pwede i-try lang natin. Makakapag-click ako dyan. Kasi hindi siya patay. O, halimbawa, ayan, may nagbaba ng link. O yan, mapipindot ko yan. O, diba? O, nagpunta na ako dyan. Kung ibabalik ko, syempre, hanapin natin. Hanapin ko siya. So, hanap tayo. Saan na ba yung nakalink? Ayan si ano. Asan na ba yung nakalive? Wait lang. Ayan. Ayan. So, bumalik ako dito kay ma'am, si ma'am Kulani, nakalive siya. Oh. Mapipindot ko pa rin kasi pahiga yung phone, yung live niya. Mapipindot pa rin, 'di ba? Ayan, napipindot pa rin. Pero pag patayo, katulad sa akin, hindi na 'yan mapipindot. Syempre babalik tayo, 'di ba? 'Di ba nalabas tayo. Tapos babalik tayo sa naka-live, 'di ba? Babalikan natin yung naka-live. So balikan natin yung naka-live. Wait lang. O di size, click natin yung U. Diba yung ano na siya, U? Yung ano natin, account U nalabas. Tapos syempre, pupunta tayo ng history. Kasi nandun yung nandun natin makikita yung naka-live. Diba, hanapin natin kasi babalik tayo. Sa click natin yung history. Pag pipindutin ko yung history, syempre, andun na ako sa live mo kung sa'yo. Yung sa'yo kasi patayo yung phone. So, pagpasok ko, may mga link. May mga link. Hindi ko na siya mapipindot yung mga link. Kailangan yung nandun, mga kailangan mga main channel sila para mag-go to channel ko sila para madikitan ko sila. Kasi kung hindi sila main channel, hindi ko sila madidikitan. Kasi hindi ko makikita yung bahay nila. Kasi yung mga binababa nila na link, hindi ko naman nag-click. So siguro dahil si Lulu ay alam niya na nagbaba ng mga link, 'di ba? Siyempre, alam niya na dito sa YTE nagbababa tayo ng mga link. Siguro ganun ang nag-update siya ng ganun para hindi na tayo makapagbaba ng mga link, mga ganun. 'Di ba? Siguro ganun yung ginawa niya. Napindot pa rin sa akin ang maganda pa yung sayo. Sa akin, pag nakatayo, yung naka-live, pag nakatayo yung phone nila, pag naka-live, katulad nito sa akin, hindi ko na yun mapipindot. Pero kung yung live nila inakahiga, napipindot ko yung link. Di ko alam bakit ganun. Sinubukan ko sa isang cellphone ko, ganun din. Itong aking ginagamit na phone na naka-live, ganun din siya. Dati hindi naman siya ganun. Dito lang sa isa. Ito, dati hindi siya ganun kasi hindi siya updated. Napipindot ko naman yun kahit nakatayo, wala namang problema. Pero ngayon, wala na din. Ewan ko, baka ito na yung bagong update ni Lulu. Pati nga white studio ko lang. Oo, nag-update na talaga. Sulit pala yung update sa'yo. Updated na yung akin. Yung YT Studio, updated na sa akin. Matagal na siyang updated. Matagal nang updated sa akin. Halos nung October pa, updated na siya. Ganun na siya, Ganun yung nagbago siya. Yan, diba? Ganun na yung Oo, nabago siya, Nabago. Mga ganun, di ko makita masyado. Nagbago na nga siya. Hindi pala, ngayon pa lang pala nag-update ang sayo. Ako, matagal na siyang nag-update. Ang YTE Studio, matagal na siyang nag-update. Mga, nung October pa yata, nag-update siya. Pero itong naman, itong sa YouTube naman, sa YouTube app, parang bago lang siyang nag-update sa akin. Mga lang, kaya nagtaka ako. Yung unang phone ko lang yung updated.
Mga 3 week pa lang yung YT Studio ko. O 3 week pa lang. Sa akin, ano na. Siguro kailan ba yung nag-update? Basta yung akin updated na siya talaga. Tapos, yung sa YT, ay mga ilang weeks pa lang na hindi ako nakaka-click ng link. Dati, itong ginagamit ko na po, nakaka-click naman siya ng link. Diba? Itong main channel ko, tapos magpapalit ako yung ninja ko. Hindi ko siya, yun ang gagamitin ko minsan. Okay naman siya. Pero di ko alam ngayon, hindi na talaga, kahit itong main channel, hindi na talaga siya napipindot ang link. Di ko alam anong nangyayari sa phone ko. Hello sir, this Carpenter vlog ma-open nag-have wait lang. Wait, mute ane ako. May tao. Ayan, wait lang. Wait lang, may nagmamaupa. Hello, this Carpenter vlog. Ay, kumusta na? Ay, kumusta na ikaw, kabayan? Maupay na gabi, maghihapon na imo. This Carpenter, kumusta ka na? Parang, itong YT ko kahapon lang pagkatapos ng live ko. O, diba? Nag-update na siya. Ay, kumusta na this Carpenter vlog? Yan. Active ka pa ba? Active ka pa dito sa sa YT? Active ka pa ba din? Magtagalog na lang ako kasi ayan may tayo, may bisita rin tayo diyan na hindi siya marunong magwaray. Active ka ba? So ako balik ulit YT. So balik YT, ayos lang po. Oh, nag-active ka ba? Nakita ko ni mo comment. Active ka? Sige pati mo pag-vlog. Ako mga pera pala ka adlaw, nag-active ako otro. Maihan ako na dire koan, maihan ako na dire nag-active. Nila-live ko na lang para mas mabilis akyat ng WH. Mababa na WH. Muni ka na ngayon? Kumusta ba? Muni ka na ba? Wait lang, katuwang ko doon iyo balay. Wait lang ha. Ay may ako dito may extra phone, wait lang ha. May extra kong phone. Ko nga para masilip ko naman yung mga bahay ninyo, parang palubat na yata ito. Pero sige lang. Palubat na itong aking isang phone pero okay na yan. Wait lang ha. Puntahan ko para mabisita ko yung mga bahay ninyo ha. Ngayon lang ako nagbalik ulit mag-YT kabayan Carpenter vlog. Northern Summer ka pa to, kaso di madalas ng upload ko. Sige la, at least active ka. Ako nga pero ako nga ilang taon ako halos di active. Balik lang ako pa, silip-silip lang dito sa YT. Ilang taon ako hindi nag-active dito. Paano lang ako silip-silip lang dito. Diba? Minsan nila-live ko lang siya para hindi tayo matanggalan ng harang ni Lolo Whitey. Baka makick out na tayo ni Lolo Whitey. So, nagla-live tayo. Diba? At lang, update lang. Baka tayo makick out na dito sa Whitey. Wala na. Baka makick out, wala na. Sayang yung natin. Muni na tayo. Sayang yung pagiging monetize natin. Yung iba nga nag-aano sa pag-monetize tayo, no? Diba sa ka, Northern? Hey, how are you, Tipsy? Wow! Ano yun? Sugarin ni ma'am? Wala ka. Ilan sa kamas pa?
Wala ka. Tanaw sa kamera dili sa siya. Naghang na. Naghang yung aking ano. Si ano pala to kanimay. Napunta, ano ba yan? Nasira na yung isa kong phone. Nasira na yung isa kong phone. Oh. Ayan yung isa kong phone. Ayan, may na siya dyan sa ano. LCD na to. Ang sira. Hindi ko pa napalitan. Ewan ko. Ninja daw. Oo, ano yan? Ninja yan. Ayan yung kanyang main channel na sa taas. Pinakauna na nag-comment dyan sa taas. Si Rude Dreams. Ayan, wait. Boring. Ayan, wait lang. Oh my gosh. Ay, so. Wait lang. Yan. Wait lang. So, panay ako loading. Ayan, pasensya na nag-loading tayo. May lumpia wrapper ako. Nawala ako, host, may tumawag sa CP. Musta pala dyan sa inyo? Okay lang naman. Lumindol nga kanina. Okay lang. Lumindol. Maulan pa rin. Maulan panahon dito sa amin. Ayan, oy, this Carpenter, dikitan mo si Road Dreams, pero yung main channel niya ay nasa taas pa, bandang taas pa ang kanyang main channel. Nawala ako, may tumawag. Okay lang. Ako nga nag-ikot. Ako nga nag-loading, so yun, papakita na ako sa inyo. Tapos na rin naman ako kumain, so pakita na ako. Pakita-kita na tayo. Ako nga, puro loading dito eh. Signal. Salamat, idol. Natatamad na. Parang gusto ko na lang mag-end. Natatamad ako mag-live. Yan, parang gusto ko na. Natamad na ako mag-live. Baka mag-end na lang ako. Natamad na ako mag-live. Puro na lang ako ikot. Mahina yung signal ko. Mahina yung signal ko dito kasi maulan. Nainis. Ayan. Salamat, Idol Des. Balikan kita mamaya sa meme ko. Sabi ni Rod Dreams. Okay, salamat, Idol Road. Yan. Natatamad na ako mag-live. Nakakatamad naman mag-live nito. Ganyan yung signal. Baka mag-end na lang ako. Ay, ayaw. Puro ikot yung aking signal. Puro ikot yung aking signal.
Baka mag-end na lang ako. Puro ako ikot, kaya parang natatamad na ako. Natatamad na ako. Okay na ba yung signal ko? Natatamad na ako mag-live. Naantay ko na lang na umikot ulit. Puro ako ikot. Nakakatamad din. Nakakatamad mag-live pag ganito yung signal na puro ka na lang ikot dyan. Diba? Kasi kung ikaw rin yung nanonood sa naka-live na puro ganyan, ikot ng ikot, so nakakatamad din. Diba? Nanonood ka sa live, tapos puro ikot. Nakakatamad mag-live. Hay, nako po, yung signal ko. Puro lang naman ikot yung signal ko. Puro lang ikot, ikot. Ano, sino yung nandyan pa? May tao pa ba dyan? May tao pa ba dyan? May tao pa ba dyan? Puro ako ikot kanina, kaya natatamad na ako mag-live. Pag ikot pa ako ng ikot pa ka, mag-end na lang ako. Kakatamad. Baka hanggang mamaya puro ikot, so wala yung load. Baka hanggang mamaya puro tayo ikot ng ikot, no? Mahina signal. Oo nga, mahina talaga signal. Mahina nga yung signal, kaya parang tinatamad na rin ako. Parang nawalan tayo ng gana mag-live, naiinis ako. Dikit na ito sa'yo, Idol Des. Wag mo na itong balikan. Mamaya balikan kita sa min ko. O yan, Kabayan Des Carpenter. Dinikit na ni Rodrim yung kanyang ninja. Yung kanyang alagad ay dinikit sa'yo. Yan. Nakadikit na sa inyo. Bakit ito ito yung isang phone ko, nakakaano naman siya, pindot naman dito. Siguro pag may baba kayo ng link, siguro nakakapindot siya. Kasi hindi siya updated. Ito yung hindi updated, ayan yung hindi updated na YT. Yung andito sa taas yung pangalan natin, andyan pa sa taas, ayan Ganyan yung hindi, ganyan pa siya, yung hindi updated, ganyan. Ganyan siya. Pero, ewan ko kung nakikita nyo ba or ano. Pero pag updated na, nag-iiba. Nandito na sa baba yung pangalan natin. Yung natin. Di ba yung profile pic natin, nandito na sa baba. Yun. Eto, ayan. Pinasok ko, nakaano ako. Pero hindi ako manonood kasi baka bawat. Baka bawal siya panoorin. Di ba? Ayan mapipindot ko yan. Iba yung style niya. Nakaganyan pa rin siya. Yung isa, iwan ko, hindi na talaga. Sana maging okay na yung signal. Natatamad na ako. Parang gusto ko na rin mag-end. Pag hindi pa maging okay yung signal, pag ikot-ikot pa rin ako, mag-ikot-ikot pa rin siya. So, pag umikot-ikot pa rin ako ng ilang beses, mag-end na ako. Ayoko na. Suko na ako. Suko na ako kay YT. Maulan kasi dito kaya mahina yung signal. Ayan, salamat daw sabi ni Des, salamat daw Road Dreams. So parang kayo lang yung viewers natin. Yung lagi nanonood sa akin ay si Sir Roads Dream. Ayan. Kasi naman din ako active dito sa YT. So ngayon lang ako bumabalik. Ilan araw na ba ako Sir Roads? 1 week na ba ako? 1 week na ba ako nag-active dito, di ba? Parang 1 week na yata ako nag-active dito. Parang nagla-live ako 1 week na siguro. Silent. Minsan iniiwan ko yung live ko. Pero minsan nakakatamad din manood ng silent, no? Pag walang tao sa live. Minsan napunta ako sa ibang live. Tapos silent lang na walang tao. So, ayun, nakakatamad din manood. Tamsak ka lang. Tapos, comment ka lang. Lalabas ka na. Iba pa rin yung may kausap ka dyan na nagsasalita. Kahit hindi mo nakikita. Diba? Mga 1 week na siguro ako nagla-live. Silent lang. Minsan, update lang. Kahit pa paano gumagalaw yung WH ko. Oo, sobra 1 week ka na. Sobra 1 week na ako. Ayan.
Sobra 1 week na. Sinasilent ko lang. Live. Ano naman, nadagdagan na yung WH ko dito. At least gumalaw na yung WH ko. Kasi mababa yung WH ko. Unti-unti na siya, paakyat ba? Nagkulay green na. Kulay green. Pati yung, yung mga, yung subscriber dyan. Umaakyat na siya. Yung watch hour, umaakyat na din kahit pa paano. Kasi dati, mababa talaga yung araw, nasa baba lang. Tapos, hindi siya green. Hindi green. Tapos ngayon, unti-unti na siya nag-green, o diba? Ano ko lang siya, lagi lang ako magla-live, update lagi ako magla-live para umakyat yung WH ko. Para hindi ako paluin ni Lolo, baka paluin ako ni Lolo. Sa live kasi mabilis yung akyat ng WH niya sa live. Wala naman ako na-upload, kaya nagla-live na lang ako. Wala akong upload na may edit pa ako, pero di pa ako nakakapag-edit. Kaya live na lang kasi mabilis lang sa live. Mag-live ka lang, tapos sumarap ka lang sa camera, basahin mo lang yung mga comment, makipag-usap ka lang, so okay na siya, di ba? May WH na napapasok, tapos na play pa yung harang. So wag niyo skip yung harang ko, ha? Di ba? Live na lang ako ng live para ma-play yung harang ko. Wala naman akong upload. Oy, di ba, muni ka na ba, this carpenter? Di na o mga channel ko, parang imbakan na lang ng mga ginawa ko. Muni ka na? Namuni ka na? Pero namuni na ang channel mo. Pero namuni ka na ba? Ikaw ba, ako, kasama mo si kilala mo si Caprolex? Si Caprolex Vlog? Kilala mo ba yun? Kayo ba yung di ba waray ka din? Iba, waray ka din. Sa ano ka ba? Northern Summer ka. Si Caprolix Vlog. Parang hindi na rin siya nag-active sa sa YT. Di pa ako nakapag-monetize. Di ka pa naka-monetize? Ilang taong ka na? Mag-live ka ng mag-live. Eastern Summer ako, ma'am. Oo, same kayo. Si Caprolix Vlog. Kilala mo si Caprolix Vlog? Diba, noon pa nagla-live ako, nandito si Caprolix Vlog noon. Hindi pa rin siya muni noon. Tapos, hanggang ngayon, hindi pa rin yata muni kasi hindi na rin siya nag-active. Matagal na din. Matagal na. 2020, 2021 siguro yung lagi ako nagla-live dati. Hindi pa siya na-monetize. Pero yung kanyang banana, nasa nakagraduate na yun, nasa 1K lampas na siya. Hindi na siya nag-live kasi dati nagla-live yun. Siguro kung tinuloy-tuloy niya lang yung live niya, dinerecho lang niya ng dinerecho, baka siguro monetize na siya. Ikaw, sir, Sir Dis Carpenters, mag-live ka din ng mag-live kung hindi ka busy. Upload at saka live ka kung hindi ka busy. Si Red Dream, si Rod Streams TV, hindi pa rin siya monetize, pero malaki na yung bahay niya. Ang kanyang bahay nasa 2 point, basta nasa 2 point something. Oo, ma'am, naalala ko siya. Tas ay isa pa yung Marites. Oo, naalala ko siya. Tas isa pa yung di ba si si Caprolix Vlog, taga Eastern Summer yun. Di ba dati pa nung siguro 2021, year 2021 siguro, no, yun, parang di ba active ako sa YT, lagi ako nagla-live nun gabi-gabi dito. So dito ko yung nakilala sa live ko si Caprolix Vlog. Tapos si Nanay Gina Halamanan. Si Nanay Gina Halamanan ay waray din, pero di ko alam. Eastern Summer siguro yun. Si Nanay Gina, pero active pa rin si Nanay Gina hanggang ngayon. Si Nanay Gina Halamanan, pero hindi pa siya monetize. Yung kanyang bahay ay malaki na. Hindi pa siya namumonetize. Pero lagi siya nagla-live. Halos araw-araw na siya nagla-live. Kasi dati parang hindi siya muna nag-active. Medyo huminto muna siya dati. Tapos bumalik na rin naman siya. Di ko alam kung kailan siya nag-active ulit. Pero nakikita ko siya. Lagi na siya nagla-live. Gabi, nagla-live siya. Iwan ko kung naka-live siya ngayon. Hindi pa yan makamuni host 5
500 plus palang banana niya. Ah, si Dis Carpenter, di ko man na-check yung bahay niya. 2.2 si si Road Dreams 2.2 pero hindi pa siya monetize kasi pa, yung WH niya ay kulang pa pero ang bahay niya malaki na. Matyaga din kasi siya mangisda. Di ba? Di ba, sir? Mahilig siya kasi, siya kasi nakikipagdikitan din. Kaya lang, hindi pa siya muni kasi kulang siya sa oras. Pwede ba makaangat na ang WH kahit ninja lang? Yes po! Yes na yes, pwede. So, ikaw, sir, check ko nga kung ilan ba yung bahay mo. Wala ko ba 1K ka na? Wait lang. Ay, 5, ka pa lang. Kunti pa lang yung mo, video mo. O, diba? Ito, nakita ko na yung sa'yo. This Carpenter Vlog. So, ganito. Hindi ka pa monetize, no? Nakailang ka na. So, naglampas ka na 1 year. So, ganito. Hindi ka pa monetize. Pasok ka sa mga live. Sa mga live, mabilis lang ang banana. Pasok ka sa mga live, sabihin mo lang doon na paayuda ka rin sa kanila, patulong ka rin sa banana mo, paayuda ka sa banana mo. Pwede mo naman sabihin doon na, pwede, paayuda naman dyan. Kung may mga banana kayo, paayudahan nyo naman ako para makagraduate ka ng banana. Ang dami-dami nagbibigay ng ayuda sa banana sa live. Yun, makipagkaibigan ka sa live. Mabilis lang yan, kalahati ka na, 500 plus ka na. Mabilis lang yan. Punta ka lang sa mga nagla-live, mag-support ka dun sa kanila. Tapos, pag na matagal ka na nagsusupport, ayun, pwede ka magsabi na ayudahan ka. May kilala ako dito si Shen TV. Si Shen TV, ang bahay niya dati ay nasa 100 plus pa lang. Ngayon, ang kanyang bahay ay nasa 1, nakagraduate na siya. 1.1 na siguro yun si Shen TV. Si Shen TV dati ay baguhan lang din naman siya, wala siyang alam. Sabi ko sa kanya, pwede ka naman pumunta sa mga live kung banana yung inuuna mo, so pwede ka pumunta sa mga live. Magsabi ka doon na magpaayuda ka. Kasi nagbibigay sila. So, ginawa niya yun. Tapos, nakagraduate na siya kaagad ang kanyang bahay. Malaki na yung bahay niya. Tapos, sabi ko sa kanya, mag-live na lang siya. So, nagla-live na siya. Pero, minsan, naging busy siya. Yun. Pwede ba malaki ang tulong na sa Ninja Idol kapag nasa tamang paggamit? Hindi problema ang banana idol Oo. Kung sa banana, mabilis lang yan kasi pupunta ka sa mga live, papasok ka sa mga live, tapos pwede ka magsabi doon na maliit pa yung bahay mo, ayudahan ka ng banana para makagraduate ka ng 1K. Yung WH yung pinakamahirap. Mahirap kasi sa ibang live, mabilis malagas. Hindi hindi naman, lang yun, may ibang banana na, meron iba na mabilis malagas. Pero, dun ka sa mga legit na nagbibigay, na hindi masyado madami, dun sa mga, lang, sa mga legit ka na nagbibigay ng banana. Tapos, pag inayudahan ka, limbawa, may pinuntahan ka na live, inayudahan ka. So, yung yung min mo ay wag mo munang gamitin. Gamit ka ng ibang phone para yun ang pang-support. Para hindi malagas yung mga mga banana na binigay sa iyo, na inayuda sa iyo. Doon punta ka sa mga ibang mga live na hindi nalalagas yung mga banana nila. Kahit hindi malaki yung bigay nila na banana, kahit 10 lang, okay na yun. At least hindi siya malalagas. Importante maladagdagan ang ang banana mo. Pero yung banana mo ngayon ay 500 na. So ako sa iyo, WH na yung mag-umpisa ka na sa WH kasi ang WH napakahirap kunin. So, pwede ka na mag-live kasi nakakapag-live ka na. So, mag-live ka na. Ngayon, kung hindi ka busy, mag-live ka na. Kasi, madadagdagan rin naman ang banana mo. Diba? Pero makipagkaibigan ka rin sa mga ibang nagla-live, pasok-pasok ka rin sa ibang nagla-live para i-support ka din sa live mo, ganun. Tulad ngayon, nandito ka. Ayan, pag lagi ka andito sa live, nagsusupport, so, ayan, pwede rin ako mapupunta sa live mo pag nagla-live ka. Tulad ni Road Dreams, nagla-live yan. So, pwede ka pumunta sa kanya, makipagkaibigan ka doon sa mga kaibigan niya. So, siya, pag nag-live ka, pwede naman din siya mag-support sa'yo. Katulad ngayon,
si Rims, si Sir Rod Rims TV ay dito sa live ko. Kasi pag nagla-live yan, andun ako sa kanya. Pag nakikita ko yung kanyang live, pag hindi ako busy, nandun din ako sa live niya. Sobra na. Wah! Ay, sobra na pala. Ay, hala. Sobra na. Sobra ka na pala sa WH mo. Kailangan idol kapag nadiyahan ka, wag mo na. So, ganito. So, ikaw, yung WH mo, sobra na. Nakuha mo na yung 4K na WH. So, ang kulang mo na lang ay banana. Napakasimple na lang yung kulang mo. Banana, ganito. Pasok ka sa mga live. Magpatulong ka sa mga live. So, pasok-pasok ka sa mga live, makipagdikitan ka. Kahit hindi ka na magpaayuda, makipagdikitan ka na lang sa mga live. Pasok ka, makipagdikitan ka doon sa mga live. Pwede ka rin magsabi doon, kung lagi ka na nandun, magsabi ka na ayudahan ka para makagraduate ka kasi yun na lang ang kulang mo, banana. Yun. Okay lang yun pag ayudahan ka ng 10 or 20, so okay na yun. Pag inayudahan ka ngayon, so halimbawa ngayong gabi, inayudahan ka, wag mo gamitin. Pag inaayudahan ka, wag mo nang gagamitin yung min mo habang inaayudahan ka. Yung ipasok mo na lang sa live, ibang phone. Gumamit ka ng ibang phone, ibang account na lang. Gumamit ka para hindi malagas yung inaayuda sa'yo. Yun, ganun kasi habang inaayudahan ka, yun, ipapahinga mo yung min mo. Gumamit ka ng isang phone para isupport sa nag-aayuda sa'yo. Ganun lang yun. Si Shin, ganun yung tinuro ko kay Shin. So, si Shin ngayon, graduate na siya ng bahay. 1.1 na siguro yun. Ilang weeks lang, nakuha niya na agad. Pag nasa 100 plus pa lang yun pagtingin ko, haba, sabi ko sa kanya, haba Shin, nakagraduate ka na. O, diba? Tapos siya ay ano na lang, WH na lang ang kanyang hinahabol. Minsan nagla-live siya pag hindi siya busy. Yun. So, yung sa'yo ay ano na pala, banana na lang. Tapos, pwede ka na ma-monetize. Kala ko naman kala ko malaki pa yung kulay mo sa WS. Banana na lang, punta ka na lang sa mga live, makipagdikitan ka, gamitin mo yung main channel mo. Pero pag pupunta ka sa mga live, makikipagdikitan ka, gamitin mo ang main channel mo. Pero pag inayudahan ka, wag mo na gamitin ang main channel mo, ipahinga mo yung main channel, gumamit ka lang ng ibang phone para pang support. So, pahinga sa main channel, ganun lang yun. Pero kung papasok ka sa mga live, makikipagdikitan ka, hindi ka naman inaayudahan, main channel pwede mo gamitin. Mas maganda main channel ang gamitin. Ganun lang yun. Diba? Kalahati na lang ang kulang mo. Mamumonetize ka na. Kailangan makuha mo na siya ngayong ano pa lang. Alam mo, ano ngayon 20 to 20. So, araw-arawin mo mangisda. Sigurado ako, sa December, baka makuha mo na yan. Baka makagraduate ka na. Sa December, makagraduate ka na ng banana. Pag magsipag ka lang. Ganun lang yun. Baka next year mag-a-apply ka na for monetization. Kaya siguro madaling malagas kasi isa lang gamit kong phone. Siguro ganun. Baka. Kasi ang sabi nila, pag inaayudahan, wag gagamitin ang main channel, nakapahinga. So, gamit ka ng ibang phone mo or ibang ninja mo or gamit ka ng ninja mo. 'Di ba? Ganun lang siya. Ayudahan. Ayudahan mo na, wait lang, ayudahan kita. Andun kasi sa taas yung ibang phone ko. Wait na. Yung akin naman kasi, kunti lang yung maaayuda ko sa'yo. Kunti lang kasi yung mga ninja ko, nasira na yung phone ko na iba na meron. Eto, wait lang, puntahan ko. Nakadikit na to sa'yo. Nakadikit na to sa'yo. Si Disk Carpenter, matagal na yan sa akin. Dati-dati pa. Kaya lahat siguro ng dito, nakadikit na siguro sa kanya. Try lang natin kung may ibibigay pa ako sa'yo. Ayudahan mo na rin siya, Rim. Ayudahan mo na rin.
Ayudahan mo na rin kung meron kang pang-ayuda dyan. No? Eto, hindi pala to dikit sa'yo. Wait. Active ka naman pala. 2 weeks ago, meron kang ano. Sa shorts ako manonood sa'yo. Sa shorts na lang para mas mabilis. Wait lang. Yan, sa shorts na lang tayo. Ito, hindi pala to nakadikit sa'yo. Sige. Yan, dito ako. Wait lang. Oo ma'am, parang kay Utaw ata tayo nagtagpo. Hindi yata tayo doon. Parang hindi tayo doon kay ano. Hindi naman ako pumupunta doon. Hindi, parang hindi doon. Hindi tayo doon. Hindi doon kay Sir Utaw kasi hindi ako pumapasok doon kay Sir Utaw. Nakilala ko lang yun, alam ko kay Sir Utaw, pero hindi ako as in lagi pumapasok sa kanya dati. Siguro ano lang ako, ilang beses lang ang pumasok sa kanya. Pumasok lang ako kay Sir Utaw kasi may nagpupunta dun sa kanya. Ay may kakilala ako na nagpupunta sa kanya, pero hindi ako masyado doon pumapasok kasi doon sa kanya ay iba-iba doon sa kanya yung ano, yung walang jacket. Hindi siya nagja-jacket, 'di ba? 'Di ba may ano lang, may ipipin lang yata 'yun siya pinadidikitan ganun. Hindi Hindi, ayoko kasi ng ganun yung, di ba, yung walang jacket tapos ano lang, mayroon lang sila pinadidikitan. Kasi yung iba kasi dun, hindi naman nagdidikit. Yung iba kasi dun, hindi nadidikit, madaming lagas. Ayan, meron na isa. Parang nadikit ako na lahat to. Wala na siguro. Wait lang, wala na ako. Maghahanap pa ako dito. Wala na ako didikit sa'yo. Parang nadikit na. Hindi ko alam kung kanino kita nadikitan. Basta hindi yung kay Sir Utaw. Asan na ba yung live ko? Isa lang yung naano ko. Isa lang. Isa lang yung naibigay ko sa'yo. Wait. May jacket pa ako doon. Kaso doon madalas malagas. Kaya tinamad na akong magstay doon. Sumisilip na ako hindi ako pumupunta doon. Hindi ko alam kung nadyakitan ako doon. Baka nadyakitan siguro ako doon. Kaya hindi naman talaga ako doon. Isa lang yung nadikit ko kasi isa lang yung available pala. Nakadikit na sa'yo lahat. Isa lang dikit ko na sa'yo. Isa lang yung nadikit ko. Wala na, nakadikit na pala to lahat. So, wala naman ako naididikit sa kanya. Kasi naman itong si This Carpenter, matagal na yan. Dati pa yan talaga nanonood ng live ko noon pa. Dati-datihan pa nung nagla-live pa ako. So, baka dinigit ko na sa kanya lahat. Wala na akong isa lang yung naidikit ko sa kanya. Lahat na dikit na. Isa lang, so dikitan mo na lang siya. Isa lang yung akin. Kay Sir Otto, baka may pa ako, baka may jacket pa ako, di ko alam. Kung may jacket pa ako, hindi na ako bumalik doon kay Sir Otto. Matagal na akong hindi bumalik doon. Kasi ayoko yung ganun, yung madaming nalalagas kasi doon. Dati kasi nandun ako, sinubukan ko yun magdikit kasi sabi niya, di ba, nagdidikit. Tapos, madaming lagas, kaya hindi na ako nakipagdikitan ng ganun.
Sige, dagdagan ko yan ng 5 muna, Sir Dis. O sige, ayan. Kargahan muna ng 5. Mag-ano ka. Tapos upload ka ng short video. Sabi nila, pag may inayudahan ka, halimbawa ngayon, inayudahan ka namin, halimbawa kay Sir A, kay Rim ay 5, tas akin isa lang naman. Pwede ka mag-upload ng short kung may short ka dyan. Upload ka kaagad ng short. Yun ang sabi nila. Salamat, ramdam ko na gusto nyo makatulong sa akin. Salamat talaga sa inyo. Oo, kasi sayang din. Sayang kasi. Sayang kasi banana na lang ang kulang mo. Sibang bilis lang ng banana. Sayang, kumpleto na yung WH mo, banana na lang. So, ang gawin mo, ayun, mangisda ka na lang. Makipagdikitan ka dyan. Humingi ka na lang ng ayuda. Mangisda ka. Yun. Okay na para next year. Mag-apply ka na for monetization. Para next year, makapag-apply ka na. Tagal mo na nag-YT kasi. Ilang taong ka na? 1 year ka na siguro, di ba? Para next year, di ba? Para next year, di ba? Yun ang sa'yo pamasko. Para maging, ka na, monetize ka na next year. Si naman si Rim, nagla-live yan, linggo lang. Tuwing linggo lang kasi busy sa trabaho niya. Nagla-live yan. Sa linggo, pwede ka rin pumasyal dun. Pasyalan mo siya. Pag mag-live yan. Support mo din. Diba? Tapos pag nag-live ako, so pasok-pasok ka lang dito. Baka may mga kaibigan. Diba? Tapos pag mag-live ka, pasok-pasok na lang din ako sa'yo. Tanod na paki-jacket host para makagoto channel ako. Sige. Okay. Wait lang. Okay, sige. Oo, ma'am. Meron na akong isang taon na video, di ba? So, 1 year ka na dito, no? 1 year ka na sa sa YT. Lapag mo nga bahay mo, Dis Carpenter. Palapag mo ng bahay mo para ipin ko. Okay, sige. Okay, dikit mo rin. Lapag ka ng bahay mo para ipin ko para kahit wait lang, ilalapag ko yung bahay niya para ipin natin. Kahit hindi na siya kahit hindi na ako mag-jacket. Asan na ba? Para kahit hindi na ako mag-jacket, no? Des. Okay, wait lang. Pin natin para ayuda. Ayan. So, ipin natin. Ayan, para hindi na mag-jacket. Okay, ayudahan mo na yan. Ipin ko na. Para hindi na ako mag-jacket kahit ninja ang ipasok. Yan o. Yan, nakapin na yan ha. Nakapin. Wala na kasi akong ididikit sa'yo. Idikit na lahat. Ilang minutes na lang mag-e-end na rin ako. So, pagkatapos ayudahan pagkatapos ayudahan ka ni Rim. So, mag-end na ako. Kasi 9:51 na ang oras. Antayin ko na lang matapos ka ayudahan. Tapos mag-end na rin ako. Ako wala na ako pang dikit sa'yo. Related pa naman yung ninja mo, idol. Sa akin, naka-duty nga ako ngayon. Tanod ako vlog. Bakit? Saan ka saka-duty? Ang trabaho mo? Security guard?
Naka-duty ka, security card ka ba? Ano trabaho mo? Naka-duty ka ngayon. Wala ka Manila. Kilala mo si Nanay Gina Halamanan? Kilala mo ba si Nanay Gina Halamanan? Taga Eastern Samar yun, si Nanay Gina Halamanan. Kilala mo ba yun? Kilala yun, kilala niya si ano ba yun? Caprolix Vlog. Di ba kilala mo si Caprolix Vlog? No. Kilala mo si Caprolix Vlog, di ba? Di ko alam kung ano pa siya, kung nagwawayte pa. Dito lang muna ako sa gilid. Kilala mo si Caprolix Vlog at tapos si Nanay Gina Halamanan? Kilala mo yun? Mga waray naman yun eh. Foreman po ako, tas chef tanod. Foreman po ako, tas chef tanod ako sa amin. Kaya pala, relate ka sa, sa ninja ni tanod ako vlog. Kilala mo si Caprolex at si Nanay Gina Halamanan? Kilala mo yun, silang dalawa? Taga Eastern Samar yun eh. Taga Eastern Samar sila. Silang dalawa. Mga waray. Ay, di mo kilala? Ay, sino lang yung kilala mo? Sino yung kilala mo na waray na nagblog? Na dati nandito sa live ko. Tanda mo pa ba? Yung mga napasok dati dito sa live ko na mga waray? May nakilala ka ba dito? Na mga waray? Idol Road, may idikit din ako sa'yo. Okay, sige, magdikitan na kayo dyan. Hindi yan hindi yan mo. Hindi yan mini sa taas pa kasi banda yung wala na po ako maalala. Kasi dati, daming mga waray na nandito. Ay, 521 ka na. 521 na yung bahay mo. Kasi dati, madaming mga waray dito na punta. Dito sa live. Ayudahan nyo na rin ako para maging 3K na tayo. Pati ako, ayudahan nyo na rin para maka 3K. 521 na. Ay, pero matagal pa ako maka 3K pala. Kailangan ko pa ng 11. 11 na banana. 11 na banana pa ako para maka 3K. Ito, pangalawa, Sir Des. Mahina ang pagdikit kasi may harang pa si host. Oo, may harang pa kasi ako. May harang. Okay na yun. Kahit wag mo na muna ako paharangan. Dikitan mo na si Hindi ko na yan hindi ko na siya jakitan ha. Dikitan mo na lang, nakapin naman siya. Hindi ko na siya jakitan. Yung may harang kasi kaya matagal. Idikit mo na rin yan sa akin ha. Dikitan mo na rin ako para dagdag, para maka 3K na ako. So malapit na din ako mag 3K. Ma'am, gawa ka community. Ayan si ako. Na ako mag dyan. Parang ayaw ko na magkaroon ng Parang ayaw ko na magkaroon ng GC. Hindi na ako sa mga GC eh. Kasi minsan pag matagal na, wala na din, wala nang suportahan din pag matagal na. So nagwawatak-watak.
Ganun. Kaya hindi na ako masyado nagano sa GC. Pag matagal na kasi wala kanya-kanya na yan. Tapos hindi na rin naman active, nagiging active yung iba. Tapos yung iba wala na, hindi na rin naman nagsusupport, nakakapag-support. Siyempre mga busy na din. So wala na din. Mayroon naman ako dito GC, yung team yung team Sangkay, di ba? Dati pa, yung team Sangkay. Pero hindi na active yun. Kasi mga busy na mga tao doon. Meron ako doon eh. Ewan ko gusto nyo, ano natin ulit. Meron ako. Yung team Sangkay, matagal na yun. Matagal na yun, noon pa yun. Pero hindi na active mga tao dun. Dikit, number 2, Sir Des at sa'yo. Sige, dikitan mo na rin ako para maka 3K ako. Malapit na din ako mag 3K. 10 na lang. 10 banana siguro or 11. 11 banana na lang. Makaka 3K na din ako. Sana mag 3K na din ako. Kasi naayudahan ako bukas. Ipapahinga ko muna. Papahinga ko muna yung aking main channel, hindi na ako mangingisda. Tapos bukas, ayan, bukas ko na siya ulit ng gabi gagamitin. Ipapahinga ko muna. Kasi naayudahan din ako, kailangan ko din ipahinga yung min ko pag inaayudahan. Pahinga din. Hindi ko muna gagamitin. Bukas ng gabi, pwede na siguro yun. Bukas ng gabi na lang. Nakikita ko kasi sa ibang vlogger malakas pag may community, tas nagkikita-kita sila. Depende lang. Depende. Depende lang yun. Minsan hindi rin naman minsan hindi naman active na. Depende lang yun. Minsan naman kasi hindi na sila active. Depende yun. Kung malapit lang sila, rin sila, nagkikita-kita, nagkukulab kung malapit lang. Depende yun sa sa community. Yung akin kasi matagal na yun, tapos wala na, hindi na rin naman active mga tao doon. Kaya wala na din ako, di na rin ako Dikit number 3, Delta Force Channel. Ayan si Delta Force Channel. Pinasok mo na yun sa akin, diba, nung isang araw. Sige, dikit ka lang muna dyan. Dikitan mo na rin ako tapos mamaya. Pagkatapos magdikit, mag-e-end na ako mamaya. Mag-e-end na ako. Mag-alas 10 na. Antayin ko lang matapos ang ayuda. Tapos mag-end na rin ako. Nagla-live ka ba Carpenter, Des? Nagla-live ka ba, Des? Para makadalaw din ako sa iyo. Para makadalaw din ako pag may time. Anong oras ka ba nagla-live? Bukas magla-live ka ba? Sabihin mo nga ngayon kung magla-live ka or kung anong oras ka magla-live, kung kailan ka magla-live ka na ba bukas or magla-live ka ba or hindi? Naka 4K na, ilan na ba yung WH mo? 4K na ba? So, lampas na. Ilan na? Na-check mo na ba? Dami na pala yung WH mo. Ang bilis.
Dikit 3. So, dalawa na lang. Idikit sa'yo. Pababa, channel ni Idol Road. Sige, sige. Wait lang. Wait lang, puntahan ko yung channel niya. Asa na ba yung channel niya? Nasa taas. Ayan, Road. Wait, nabababa natin. Ayudahan mo ba? Ay, may premiere ka pala. Ito, baba natin. May premiere pala siya. May premiere pala. May premiere pala siya, oh. May premiere pala yun. Wait lang, baba natin. May premiere pala. Tamsakan mo nga yung premiere niya. Paste natin. Ayan. Full pack sa'yo, mami. Salamat. Ayan na, may premiere yan. May premiere ka pala. Hindi ko na jacketan, ha. May jacket pa ba ako? Hindi na. Oy, tusukan ko muna. Ayan. Pang 12 pala natusok sa'yo. Pang 12 natusok. Tapos, ayan, idikit ko na rin to sa'yo. Magno-notify yan. Ayan. Ayan, wait lang. Minsan nagla-live pero pag walang manood out diretso. Okay lang yun. Kahit wala manood. Mayroon din naman yan papasok. Kahit itambay mo lang yung live mo dyan. Ako nga minsan wala nanonood, hinayaan ko lang. Ako nga wala nanonood, hinayaan ko lang dyan. May mapasok naman yan. Sayen, Sayshenta na ma'am. Sayshenta yung Sayshenta yung 60 ang 70. Ano yun? Sayshenta. Ano? Uy, 2.90 na. 2.99 na ako. Dapat maka 3K na. Sana maka 3K na din Kaya wala na ako dikitan ko nga para maka 3K dagdag. Ano to? Yan, dikit ko na rin to para maka 3K ako. O, diba? May pala ako dito. May hindi nakadikit. Didikit ko na sarili ko. Yan, didikit ko itong isa. Baka hindi pa to nakadikit. Wait lang. Dikit number 5. 5 to 5 ka na, sir. This mamaya dikit ko pamin ko sa'yo. O, diba? Dikit na. Wait lang. Didikit ko na din to sa akin. Para madagdagan. Para maka-tricky ako. Ay, iayuda ko na din to. Papahinga ko na yung ko main channel. Full pack idol. O, diba? Papahinga ko yung main channel ko. Bukas ipapahinga ko muna yung main kasi nagdikit-dikit din ako. Diba? Dami na dikit-dikit. Wait lang, pasok ko din to. Tapos mag-end na ako pagkatapos magdikit. Ayan. O, diba may dalawa akong dinikit. Di pa na dikit yung dalawa kong Diba? Okay. Sige po, ma'am. Pag nag-live ako, invite ko kayo. Sige.
Tapos na host. Ayan. Oy, Elmar, ano yun? Alagad mo yan. Ano, jaketan ko pa ba yan? Ninja mo yan, Des? Ninja mo ba yan? Si ano? Okay, okay, okay. Invite mo kami. Hindi, makikita na lang namin yun pag nag-live. Basta pag open lang kami. Paano mo kami i-invite? Sige, sabihin mo na lang kung kailan. Basta pag nakita ko, yan, papasok lang kami. Pag nakita. So, diba, congrats na sa'yo. Oh, 525 ka na daw. Sabi ni Rim. Okay, sige. Yan, kita na natin yan para ano. Ayan, binigyan ko na ng jacket yan. Yan pang ano mo. Oo nga pala, paano kayo? Kaya nga, kaya nga paano? Diba? Ano na lang, basta pag nakita namin, naka-live ka, ganun na lang yun. Basta pag nakita namin na naka-live ka, so papasok na lang kami. Kami ni Rim. So mag-end na ako. Mag-end na ako kasi okay na ba? Okay na, tapos na nakikita nyo na ba lahat? Mamaya itamsak ko pala sa iyo horror yung mo, yung premiere. Ay, hindi pala ako ngayon. Bukas na lang kasi 'di ba inayudahan niyo ako kaya papahinga ko yung main channel ko. May ninja ka pala, Sir Dis, pwede mong gamitin magala kapag inayudahan ng min. Oo, ayan pala. Sabi mo wala kang ninja, wala kang ibang phone. Mayroon naman pala, may ninja ka naman pala. May ninja ka naman. Ayan may ninja ka na. Kapag inayudahan ka, pwede mo gamitin yan para hindi min channel mo ang gagamitin mo. Pag nakita ko naka-live ka, so papasok na lang din kami. Nakakalimbang. Salamat sa inyo. Sa ayuda sa akin, sa ayuda kay Des. Thank you, Road Dreams TV. 1 and 42 minutes na ako, so pwede na ako mag-end. Ayan, welcome po, idol. Ayan, thank you sa inyong dalawa account po. Ito ng anak ko. Pwede mo na yung gamitin. Pwede mo yung gamitin pag inayudahan ka, ipahinga mo yung main channel, tapos yan ang ipasok mo sa live. Ganun lang yun. Ako ito, ipapahinga ko yung main channel ko. Hindi ko muna siya gagamitin kasi inayudahan rin kasi ito. So, pahinga muna. Pahinga muna yung main channel ko. Ayan, thank you na. Mag-e-end na ako. Bye-bye na. Bye-bye. Mag-end na ako. Bye-bye. Salamat sa pag-ayuda sa akin. Sana maka 3K ako. Mamaya host, balikan kita. Sige. Ko nga maka 3K na ako. So, bukas mangingisda ako para maka 3K. So, bukas na ng gabi ulit. Okay, salamat sa inyong dalawa. Bukas ulit. Bye-bye na. Bye-bye. Baka makaabot ka ng 3K. Sige. O kahit mamaya na-end na ako, so okay lang, ayudahan mo na lang ako, baka maka-tricky ako ha. Ayudahan nyo na lang ako. Kahit mag-end na ako, so baka maka-tricky tayo. So mag-e-end na muna ako kasi alas 10 na.
aalis pa ako mamaya. Bukas pala, bukas. Mag-end na ako, ha? Ayudahan mo na lang ako kahit naka-end na ako. Sige, okay, sige. Kahit naka-end na ako, so pwede mo na lang din ako ayudahan para maka-3K na ako. Yun. So, ayan, bye-bye. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.